Opo, yung Actually, hindi ko alam. 1.5 Sure. billion na na-dismiss. Any Ay, reaction? meron bang gano'n? Yes. Babasahin ko muna ha, kasi hindi ako makapag-comment at hindi ko alam. Ang sa akin na lamang, talagang, siyempre, papasalamat tayo na sa haba ng panahon at sa dami ng kaso, wala naman palang ebidensya. So, after all these years, it's taken, 30 plus odd years to prove our innocence. Thank you, ma'am. Nakakatuwa itong meeting to kasi hindi ko naman siya pinili. Pero marami palang may gusto nag-landing sa Robato. At learning process din, marami palang kinakailangan baguhin talaga sa election to para itong exercise ng demokrasya natin ay maging tunay na makatarungan at pantay-pantay. So more hearings pa before the committee TWG report? ba, ma'am? Or TWG after na to, ma'am? Or another hearing pa ba? Yung party list siguro mag-PWG, pero yung iba simple lang naman yung bill ni Senator Coco Pimentel, maliwanag naman at sang-ayon naman lahat. Tapos yung iba pang mga bills tungkol sa barangay, mukha naman maliwanag at yung